Ating oras, alas 12:06 na ng tanghali. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Federation of Benguet Farmers Cooperative na may opisina sa BAPTC o ang Benguet Agri Pinoy Trading Center. Inaaniyan lahat ng primary cooperatives na makifederate sa Federation of Benguet Farmers Cooperative. At ngayon, ito ang Radyo Ronda Balita na papakinggan sa impilang DZBS 1368 sa AM band at maging sa internet radio. Sabayang napapakinggan din ito sa digital platforms ng RPN, sa live stream, Facebook Live at sa YouTube channel. I-like at i-share ang aming Radyo Ronda Balita fan page sa inyong mga kaibigan, kapatid at kamag-anak dito sa Pilipinas at sa ibayong dagat. At ngayon narito na ang Radyo Ronda Balita sa RPN DZBS. Sa ulan ng mga balita, sa balitang lokal, lungsod ng Baguio handang-handa na sa pagsapit ng undas. Department of Human Settlements and Urban Development Cordillera Region handang tumulong sa pagtataguyod ng pabay sa reyon Cordillera. Sa balitang national, PNP bukas sa alinmang investigasyong ikakasa hinggil sa nangyaring pang-hostage noong linggo kay dating Senadora de Lima. Formal na komunikasyon ng China ukol sa umano ay pagba-blacklist sa Pilipinas. Makabuting hintayin. Kapakanan ng mga guro isusulong ng Administrasyong Marcos. Ito ay ayon kay BP Sara. Sa ibayang dagat, G7 nangako ng panibagong suporta sa Ukraine. Samantala, ang Estados Unidos nangakong magbibigay ng air defense systems. United Nations nagsabi na ang paglusob ng mga Ruso sa pamamagitan ng missile sa civilian sa Ukraine ay isa ng matatawag na war crimes. Sa larangan ng palakasan, 1.5 billion piso karagdagang pondo kailangan ng SBP sa hosting ng 2023 FIBA Basketball World Cup. At sa larangan ng entertainment, Bea Alonso nagsalita na hinggil sa pambabatikos ng showbiz columnist na si Manay Lolit Solis. Narito na ang mga detalye ng balita. Simulan natin sa balitang lokal. Naghahanda na ang lungsod ng Baguio para sa darating na undas 2022. Ayon sa nakuhang ulat ng RPN News Baguio mula sa Executive Committee ng Oplan Kaluluwa 2022, ang paglilinis ng libingan sa Baguio Cemetery ay gagawin mula Oktubre 8 hanggang Oktubre 22 ng taong kasalukuyan. Samantala, ang pagbibisita sa loob ng mga sementeryo ay mag-uumpisa sa Oktubre 23 hanggang Nobyembre 5 ng taong kasalukuyan para sa mga residente ng lungsod ng Baguio at maging sa mga kanugnog munisipyo. Hindi kasama rito ang mga tiga-Bliss sa November 1 dahil sa ibig ng mga otoridad na hindi magsabay-sabay ang pagpunta ng mga tao upang maiwasan ang pagkahawa sa COVID-19. Sa kasalukuyan, may 5 pampribado at pampublikong sementeryo sa lungsod ng Baguio na matatagpuan sa Nagilian Road, sa Luwakan, sa Kias, Bakaking, Pinsao, Ambyong at Sairisan. Samantala, ang pamahalaan ng lungsod ay patuloy na naghahanap ng lugar kung saan pwedeng ang mga maglalako ng bulaklak at kandila sa darating na undas. Ayon sa Executive Committee ng Oplan Kaluluwa 2022, tininggan nito ang kahilingan ng mga kasapi ng Baguio Oplan Kaluluwa Flowers and Candle Vendors Association na magtinda sa Ganta Parking Area, Bornum Park, dahil sa ginagamit na ito bilang parking facility. Dati ang Ganza Parking Area ay dating tindahan ng mga miyembro ng nasabing asosasyon. Samantalang inaasahan malalaman din ang final venue kung saan makapagtitinda ang Baguio Oplan Kaluluwa Flowers and Vendors Association sa susunod na linggo. Narito ang mga tinatawag na panibagong RES bakuna update mula sa DOH-CAR. As of October 9, 2022, data na mula sa Cordillera Regional Vaccination Operation Center,
meron ng 1,290,16 na katao ang nabakunaan na ng unang dose. Ito ay in terms of million, ha? At 1,238,10 ang nakakumpleto na ng pagbabakuna. Yun yung kumpletong dosage, ha? Base sa target nilang 1,286,637 na eligible na naninirahan sa Cordillera, meron ng 100.96% ang nabakunan ng isang dose at 96.22% ang nakakompleto ng bakuna. Ninanais ng ahensya ng kalusugan na maabot ang eligible population na 70%, na karamihan dito ay mula sa 5 taong gulang at pataas batay sa PSA 2022 projected population ng Rion Cordillera. Samantala, ang Department of Human Settlements and Urban Development Cordillera Region ay nakahandang tumulong sa mga mamamayang wala pang sariling bahay. At ito ay sa pamamagitan ng pambansang pabahay para sa Filipino Program. Ito ang binigyan din ni DHSOUD CAR Regional Director Mario Amoroso. Sa ganon ay magkakaroon bawat Pilipino ng disente at abot-kayang pabahay na maaaring bayaran sa loob ng 30 taon na may interest subsidy na 5%. Ang nasabing programa ay ilulunsad sa darating na October 18 hanggang 21, 2022 na gaganapin sa Housing Summit sa Newtown Plaza Hotel dito sa lungsod ng Baguio. Layuning abutin ng nasabing ahensya ang target nitong 10,000 housing units mula sa taong 2022 hanggang 2023. Sa kasalukuyan, ang Rion Cordillera ay may 130,000 housing backlog, kasama rito ang 678 na pamilya na naapektuhan ng magnitude 7 Northwestern Luzon na lindol. Handang-handa na ang munisipyo ng Itugon upang gunatiin ang Linggo ng Katandaan o ang Elderly Week ngayong buwan ng Oktubre. Inaasahan na gagawin ito sa Oktubre di 4 o October 14 ng taong kasalukuyan. Ayon kay Acting Indigenous People Mandatory Representative Imani Pisoy, nakipag-usap na sila sa Department of Education District 1 at 2 para isagawa ang mga gawain sa araw na iyon. Inaasahan ng ang mga estudyante at iba pang dadalo ay magpapakita ng kanilang galing sa katutubong pagsayaw. Nais din nilang ipakita ang mga kultura ng Kalanguya, Kankanay, Ibaloy at iba pang mga katutubong tribo ng Benguet. Ang paggunita ng Elderly Week ay naglalayong ipakita sa mga bata at mga kabataan ang kahalagahan ng mga kultura na kanilang nakagisnan. Ito ang Radyo Ronda Balita, napapakinggan sa impilang DZBS 1368 sa AM band at sa internet radio, at sabayan din napapakinggan sa digital platforms ng RPN, sa live streaming Facebook Live at sa YouTube channel. I-like at i-share ang aming Radyo Ronda Balita fan page sa inyong mga kaibigan, kapatid at kamag-anak dito sa Pilipinas at sa ibayong dagat. Ngayon, dumako tayo sa balitang nasyonal. Walang nakitang problema ang Philippine National Police o PNP hinggil sa kinakasang investigasyon ng mababang kapulungan o kapulungan ng Kongreso, maging ang iba pang law enforcement agencies kasunod ng tangkang pagtakas ng 3 persons under police custody na nauwi sa pang-hostage kay dating Senadora de Lima sa loob mismo ng PNP Custodial Center sa Camp Crame noong Linggo ng umaga. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Roderick Agustos Alba, pagamat gumagawa na ng hakbang ang PNP sa pagtugon sa insidente at nakapagbigay na ng sapat na impormasyon, bukas pa rin sila sa iba pang mga grupo na magsagawa ng investigasyon. Anya, pagpapakita lamang ito na bukas ang PNP at walang itinatago. Pagtiyak pa ni Alba na ibibigay ng pambansang polisiya ang buo nilang kooperasyon sa mga nais
magkasa ng investigasyon basta't dumaan lamang ito sa tamang proseso. Nabatid na maliban sa Commission on Human Rights o CHR na nanawagan din ng investigasyon ng ilang mga mambabatas hinggil sa nangyaring hostage-taking kay dating Senadora de Lima. Para kay Albay 2nd District Representative Joey Salceda, makakabuting hintayin ang formal na komunikasyon ng China kaugnay sa report na kasamang Pilipinas sa blacklisted tourist destination ng naturang bansa. Tugon ito ni Salceda nang hingan ng reaksyon sa pahayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri na ayon kay Chinese Ambassador Wang Xilan ay binabalaan na nila ang kanilang mga mamamayan na huwag pumunta sa Pilipinas. Dahil umano ito sa nagpapatuloy na operasyon sa bansa ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO na sinasabing ugat ng iba't ibang krimen o iligal na aktibidad. Bungkay ni Salceda, hintayin ang ipaparating na official o formal na komunikasyon ng Chinese Ambassador kay Pangulong Bongbong Marcos o sa kanyang counterpart sa ating bansa. Paliwanag ni Salceda, bilang isang malayang bansa ay hindi tama na agad umaksyon at maglatag ng pulisiya ang Kongreso batay sa abiso ng embahada na hindi naman opisyal o formal na ipinararating sa ating gobyerno. Sisimulan na ng pag-uusap ang desisyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para makamit ang isang highly interconnected Philippines. Sa Facebook post ng Pangulo, inihayag nitong nagkaroon na ng pag-uusap kaugnay sa long-term development para sa maritime and aviation sectors ng bansa at tinalakay na ito sa ginawang cabinet meeting kahapon. Ang nasabing long-term plan para sa transportasyon ayon sa punong ehekutibo ay binubuo ng 10 flagship programs. Sa oras na makumpleto, mas magiging maayos, mabilis at ligtas aniya ang paglalakbay maging sa paghatid ng mga pangunahing pangangailangan para sa mga ito. Magsisilbing daan din umano ito ayon sa Pangulo para maging competitive ang bansa sa Global Maritime Hub. Bahagyang bumaba ang COVID-19 positivity rate sa NCR o sa National Capital Region. Ayon kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, nasa 17.3% na lamang ang bilang ng mga nagpo-positibo sa COVID-19 test nitong October 10 na mas mababa sa 19% na naitala noong October 3. Bukod dito, bumaba rin ang reproduction number o ang hawahan ng virus sa NCR sa 0.93 mula sa 0.99 noong October 6. Nasa 16% naman ang one-week growth rate sa rehiyon habang 37% ang healthcare utilization rate. Siyam sa bawat 10 Pilipino ang naniniwala ang fake news ay problema sa bansa. Bata ito sa resulta ng Pulse Asia Survey na isinagawa noong September 17 hanggang 21 sa may 1,200 adult respondents kung nasa 86% ang nagsabi ng yes. Naitala ang may pinakamaraming yes ang sagot sa Metro Manila na nasa 87%. At nalalabing bahagi ng Luzon na nasa 92% kumpara sa Visayas at Mindanao na may 77 at 81%. 68% naman mula sa respondents ang nagsabing mula sa social media at internet ang kanilang source ng fake news. Sinundan ito ng telebisyon o TV na may 67%, 32% naman sa radyo habang 28% sa mga kaibigan o kakilala. Samantala, pinakahuli sa naitalang source ng fake news ang community leaders na may 4%, 3% naman sa newspaper habang 1% sa religious leaders. Isusulong ng Administrasyong Marcos ang kapakanan ng mga guro kasabay ng pagpapabuti ng kalidad ng edukasyon.
Ito ang tiniyak ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte kung saan inaprubahan ng Department of Budget and Management o DBM ang hiling ng Department of Education na lumikha ng 5,000 karagdagang posisyon para sa non-teaching personnel sa susunod na taon. Ani Duterte, tatalaga ang mga naturang personnel na magsisilbing administrative officers sa iba't ibang rehiyon, partikular sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Region 9, 12, and 13. Sinuguri rin aniya ng Administrasyong Marcos na matatanggap ng mga guro ang huling tranche ng salary increase alinsunod sa Republic Act 11466. Mababa pa rin ang tourism arrival sa bansa sa kabila ng pagluluwag ng travel restrictions ng pamahalaan, partikular na sa mga fully vaccinated laban sa COVID-19. Ayon kay Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval, hindi pa rin naabot ng Pilipinas ang bilang ng mga turistang dumating sa bansa bago tumama ang pandemya. Katulad niya ito noong September kung saan wala pang 1 milyon ang tourist arrival bawat nationality na karaniwang naitatala sa ganitong panahon. Nabatid na sa mga dumating na turista nung nakaraang buwan, pinakamarami ang mga Amerikano na umabot sa mahigit na 370,000 ito. Sinundan ito ng Korean na nasa higit na 187,000. Nasa 70,000 naman ang mga Australiano, 68,000 na Canadian at Japanese national na nasa higit na 62,000. Kayo'y patuloy nakikinig sa Radyo Ronda Balita. Nasama sa inyo dito sa RPN DZBS 1368 sa AM band, maging sa internet radio, sabayan din napapakinggan ito sa digital platforms ng RPN, live streaming Facebook Live at sa YouTube channel. I-like at i-share ang aming Radyo Ronda Balita fan page sa inyong mga kaibigan, kapatid, kamag-anak dito sa Pilipinas at sa ibayong dagat. Ngayon, dumako naman tayo sa balitang abroad. Sa wikang Ingles natin babasahin, mga kapatid, kaibigan at kamag-anak. Leaders sa Washington muna tayo. Leaders of the Group of 7 wealthiest nation meeting Tuesday in a crisis video conference with Ukrainian President Zelensky pledged Tuesday they will stand firmly with Ukraine for as long as it takes after Russia continued its barrage of missile attacks on Ukrainian cities. The G7 leaders said in a statement after the virtual meeting that they had reassured Zelensky they are undeterred and steadfast with their commitments to providing the support Ukraine needs to uphold its sovereignty and territorial integrity. They said Moscow's indiscriminate attacks on innocent civilian populations constitute a war crime. The G7 comprises US, Germany, Britain, France, Italy, Canada, and Japan. In other news, the Office of the United Nations High Commissioner for Human Rights says missile attacks by Russia's armed forces against civilian targets and infrastructure across several cities in Ukraine Monday could amount to war crimes. The UN reports Russian attacks on nearly a dozen cities, including Kiev, Dnipro, and Zaporizhia, have killed at least 20 civilians and injured more than 100. UN monitors say the series of attacks appears to have been coordinated. They say the location and timing of the strikes when people were commuting to work and taking children to school is particularly shocking. UN human rights spokesperson Ravina Samdasani said critical civilian infrastructure, including at least 12 energy facilities, were targeted. She noted some of these facilities may be indispensable for the survival of the civilian population just ahead of the cold winter months. In other news overseas, China has opened dozens of what it calls 110 overseas police service centers in cities around the world, some of which are being used
to blackmail suspects into returning home to face criminal charges in breach of global extradition laws. According to a new report, there are fears the network could be used to target political dissidents as well as criminal suspects. The investigation by the human rights group Safeguard Defenders says that while the overseas police service centers may help Chinese diaspora and tourists with everyday problems, they also are part of a complex global web of surveillance and control, allowing the Communist Party to reach far beyond China's border. The report claims Chinese regional police forces have set up at least 54 offices in 5 continents. The centers are named after the police emergency telephone number in China, 110. Now let's go to our news in sports. Sa balitang sports tayo, halos 1.5 bilyong piso ang kinakailangang pondo ng Samahang Basketball ng Pilipinas kaugnay sa hosting ng bansa sa 2023 FIBA Basketball World Cup. Ang naturang halaga ayon sa SBP Vice President Ricky Vargas ay 40% lamang ng halos 4 billion pesos na unang hinihingi ng organizing committee at kung saan ang 60% na pondo ay mula sa pribadong sektor. Sakaling maaprubahan, idadaan ng pondo sa Philippine Sports Commission na siyang magbabahagi nito sa SBP. Ang 2023 FIBA Basketball World Cup ay itinakda sa August 25 hanggang September 10, 2023 ay hindi lamang sa Pilipinas gagawin kundi maging sa Japan at Indonesia. Ngayon sa larangan ng entertainment, Bea Alonzo nagsalita na hinggil sa pambabatikos ng showbiz columnist na si Manay Lolitz Solis. Binasag na ng aktres na si Bea Alonzo ang kanyang katahimikan hinggil sa ilang beses na pambabatikos ng batikang showbiz columnist na si Manay Lolitz Solis. Kasunod nito ng pamumuna ni Manay Lolitz sa aktres sa kanyang Instagram account kung saan binansagan na siya ng mga netizen na ultimate basher ni Bea. Ayon kay Bea, hindi pa man sila nagkikita ng personal ni Lolit, malaki pa rin ang respeto nito sa batikang kolumnista lalo na't hindi umano maayos ang kalusugan nito. Sinabi pa ni Bea na hangad pa rin niya ang mabilis na pag-recover ni Manay Lolit sa kanyang sakit. Iginit din ni Bea na mananatili siyang mahinahon, positibo at hindi niya dadalhin ang bigat na sa kalooban na nagresulta naman para sa mas lalo siyang hangaan ng mga netizen. At ngayon, muli sa ating mga ulo ng mga balita, sa balitang lokal, lungsod ng Baguio handang-handa na sa pagsabit ng UNDAS, Department of Human Settlements and Urban Development Cordillera Region, handang tumulong sa pagtataguyod ng pabay sa Riyon Cordillera. Sa balitang national, PNP bukas sa alinmang investigasyong ikakasa hinggil sa nangyaring pang-hostage noong linggo kay dating Senadora De Lima. Formal na komunikasyon ng China ukol sa umano ay pag-blacklist sa Pilipinas makakabuting hintayin. Sa ibayong dagat, G7 nangakong ng panibagong suporta sa Ukraine, samantalang ang Estados Unidos nangakong magbibigay ng air defense systems. United Nations nagsabi na ang paglusob ng mga Ruso sa pamamagitan ng missile sa civilian sa Ukraine ay isa ng matatawag na war crimes. Sa larangan naman ng sports, 1.5 bilyong piso karagdagang pondo kailangan ng SBP sa hosting ng 2023 FIBA Basketball World Cup. At sa larangan ng entertainment, Bea Alonzo nagsalita na hinggil sa pambabatikos ng showbiz columnist na si Manay Lolitz Solis. At yan, nagwawakas ang Radyo Ronda Balita na papakinggan ninyo sa RPN, DCBS 1368 at maging sa internet radio
at sa digital platforms ng RPN sa live streaming, Facebook Live at YouTube channel. May pakuusap kami sa inyo, i-like at i-share ang aming Radyo Ronda Balita fan page sa inyong mga kaibigan, kapatid at kaibigan dito sa Pilipinas at sa ibayong dagat. Hanggang sa bukas ng tanghali sa ganitong oras sa timpilan, ito po si Jimmy Bermabe ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali sa inyong lahat. Oras natin alas 12:31 na ng tanghali. Ang time check na yan ay hatid sa inyo ng Regasco Gas, libreng delivery ng LPG gas cylinder. Tumawag lamang sa cellphone number 0949-302-9226 o kaya sa 0968-262-72